It's me again, and everyone, and welcome back again to my vlog. Friends, for today's video mga kawatatab, it's morning. It's Saturday. Oh my God, may hugasin ako. Marami akong hugasin. So yun mga kawatatab, manghugas ta karon no? Karong panahon na kay it's Saturday, Sabado. Ayan mo, bago ta manghugas, magkabusat ha. At ang videohan ng lab. Uy, ginoo ko arang daghanang dagtao dyan sa anuhan dahil sa Bomba Chenes. Daghan kayo nangaligo na nagamit karon mga kawatatap is kasi it's Sabado, it's Saturday. So ayan, mga screens ako no, medyo ako kay para makahuna ta og bomba. Ayan na ako mga silingan sa Antitonia nga ang mama ni Eileen Bisdak sa taga Turkey og si Angel. Ayan, nabomba nagkatawa dyan siya sa ngipon. So ayan, magbomba-bomba na klaro dyan akong atngap sa tutoy. Ay, charot lang. Ayan. Ayan mga kawatatap, manghugas na karon sa Domingo, Sabado halero no, sa bawon halero. Hastang kapita sa among lugar mga kawatatap kay hastang ulan na gabi. So ayan, ito na arsahon no, gino ko mabughat chukog ang inarsa aning kuan. Balde nga na sulod tubig. Marajud correct si watatap Inday Rona. Ako naklaro nga atngel sa aning So manghugas ako. So ayan mga kawatatap, manghugas na tano. Ato sang sabunan ang atong plato ug ang baso kay para malimpyo. Atong tarong ng hugas ang atong plato ug baso mga kawatatap para naman kahit papaano malinis tayo at charot-charot lang. Ayan. Itong hugasin mga kawatatap is kagabi pa to. Ato sang hugasan no kay para iwas kasaba ni Mother. Ayan, taro nga og hugas. Inday watatap. Atong linuan ha. Inaana na kasayon ang paggino sa baso mga kainday. Mura na siya kanang kuan. Nagkuan mo og tuba. Ayan, ganyan ang paghugas ng baso mga kawatatap. Ayan. So ayan, bilisan natin na paghuhugas mga kawatatap. Ayan, mura yung correct si Inday watatap sa paghugas. O ikinoo ko mura lang washing mask. Ayan, patapos na tayo makawatatap. Ayaw ko ani ang nasaluyo ha. Kaya na, ginoo ko. Nagkagidlay na siya. Ayan, at may ibutang dito sa butanganan sa ato ang mga basog plato. Videohi ko dali kaya para makita jud ang katag sa kuan mga plato. Paspas na taan ni. Arang paspasan dyan ako kay para madali na. Ginoo ko pagpaspas na. No? So naibutang ang baso dito sa sulanan. Kay para makahumanta kay mo ato taog sapa. Mga buo sa sapa mga kawatatap kauban ako ko ang pag-umangkon nga sang kakulit si Joanna Marie. Ay ato sang kuan ang trapuhan kay ato ang para kuan ato mga pita sa kinabuhi. So ayan mga kawatatap, padulong namin sa sapa kami ni Joanna Marie. Nagdala siya sa galon. Hastang kapaspas niya maglakaw mga kawatatap. Kay Naan amin ang kasagbutan mga kawatatap. So ayan, hi Joanna Marie. Magbaktas na mino padulong sa kuan nung agi mi aning kamanggahan. So ayan guys, tara guys kuan galon. Mabusa mi guys. Ayan. Bye-bye guys. Ayan, bye-bye. Sige. So ayan guys. Dito na kami ng sapa guys. Ayan. So ayan guys. Tara namin mo agi guys. Waywak-wak tara guys. Ayan.
So ayan mga kawatatap, hapit kami maabot sa Sapa. Makasalo na dyan dito sa Sapa na taong mga kawatatap na nang labas. So ayan, kuan kilid-kilid na mag-video kaya basig makita siya. Goodbye, bye. Basig siya gusto. Ayun, makasalo. YouTube channel. Don't forget to click the notification bell. Don't forget to follow my FB page. Thank you so much. Bye.